Hello, good buyers! Welcome back! Special ang episode natin ngayon kasi hindi gadget ang re-reviewin natin. Nakabili kasi ako ng ukulele sa Lazada. Since wala pa tayong bagong gadget na marireview, naisipan ko na gawa na rin ito ng video para ma-share sa inyo at kung okay ba itong bilhin. Okay, good buyers! Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe now at click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga latest videos na upload ko. At follow nyo rin ako sa aking Facebook page at Instagram. Tara, umpisahan na natin. Nabili ko ito sa Lazada around 700 pesos kasama na yung delivery charge. Actually, halos ito na yung pinakamura na nahanap ko na may maraming ratings. So, ibig sabihin, marami na talagang bumili ng item na ito. Less than a week lang, dumating na agad yung order ko. Sorry guys kung walang video yung unboxing kasi sa sobra excited ko, binuksan ko agad. Di ko na nakuha na ng video yung pag-unbox ng ukulele. Actually, yung ukulele ay nasa brown box lang naman siya at may kasamang extra nylon string. Yun nga lang, isang piraso lang. Tsaka meron din kasamang pick. Eto nga palang ukulele na bili ko ay 21-inch soprano 4 strings. Hawaiian spruce basswood guitar. May mga ibang kulay itong ukulele na to na pwede mong pagpilian pero mas prepared ko itong kulay na to. Okay, check natin ang build quality niya. Sa build quality ay maganda siya. Ang pinaka-body ng guitar is made of wood na medyo manipis pero maganda yung finish. Tapos yung likod niya ay matte finish na pula. Di siya ganun kakintab pero nag-iiwan ng mga marks pag hinawakan mo. Pero madali lang naman punasan para maalis yung mga marks. Tapos itong fretboard area niya ay maganda rin yung finish. 12 frets lang siya. Meron din kasing ukulele concert, yun, mas maraming frets niya kaysa dito sa soprano. Di ko lang alam kung ano pinagkaiban niya with regards to the sound quality. Sa top part ng frets ay wala siyang branding. Dito nakatatak sa dulo ng guitar, pero ito walang tatak. Tapos itong tuners ay chrome plated na metal. Malambot siyang ikutin, so I think ayos rin siya. Yun nga lang, baka mabilis ma-out of tune. Pero usually, kapag bago pa naman ng gitara ay mas madali talagang mawala sa tono. Kung sa pag-tune pala ng ukulele, nag-download ako ng ukulele tuner app, free lang siya. Saka mas madali mo maitotono kasi susundan mo lang yung screen, yung keynote kapag nag-green na, base doon sa string na tinotono mo ay okay na. Kagandahan rin sa apps na ito ay meron siyang chords guide. Mas madali mong mapag-aaralan yung mga ibang chords. Ito pala yung sample na tunog ng ukulele. Sorry guys hindi ako expert sa gitara.
Okay, ang tanong, ay okay bang bilhin itong ukulele guitar? Para sa akin ay panalo itong bilhin, murang-mura at maganda yung quality niya. Pwede pang pangregalo sa mga bata para meron silang bagong mapaglilibangan at makapag-umpisa rin mag-aral ng gitara. Saktong-sakto siya kasi maliit lang, mas madali lang abutin ng daliri nila yung mga chords. Pero mas okay sana kung meron kasamang bag at tuner. Actually, meron ka na mahanap na ganun, kaso nga lang mas mahal na yung presyo. Ilalagay ko pala yung link sa description kung saan ko nabili itong ukulele. Till next time, good buyers, subscribe!